good morning. Welcome back po sa ating channel. Ngayon magluluto tayo ng cream white sauce na pasta. Ito po yung mga ingredients natin. Meron tayo dito pasta, pusili. Meron tayong olive oil. Meron tayong fresh milk. Meron tayong sweet corn. Meron tayong green peas. Yung ating bell pepper. Gamit tayo ng yellow o anong gusto nyo, green or red, pwede. At ito yung carrots natin. Meron din tayong flour, all-purpose flour. Meron din tayong garlic, minced, tinagtad ko na siya. Meron din tayong black pepper. Meron din tayong salt, onion. Meron din tayong butter. Meron din tayong chili flakes. Pero chili flakes po, kung gusto nyo lang po ito o hindi, pwede naman. Gagamit din tayo ng parsley at ang ating salvia, rock salt din natin. Papakita natin yung process ng ating pagluluto. Unahin natin dito sa ating pasta. Ngayon kumukulo na yung ating tubig. Lalagay tayo ng ating salt at yung ating pasta. Haluin lang natin ng kaunti. Yan. At dito mag-iinit tayo ng ating kawali. Ito magsisilbing luto ng ating sauce. Tayin lang natin na uminit. Ito, pag nagsimula ng kumulo itong ating pasta, umpisa na rin natin haluin ng kaunti, para hindi dumikit sa ganyan. Habang iniinit natin itong ating lutuan, prepare natin yung ating mga ricado, ating sibuyas. Hiwain ko lang siya ng cubes. Medyo maliliit lang. Ayan siya. Ating olive oil. Tayin lang natin na uminit ng mabuti yung ating oil. Lipat natin ito sa mas mahinang apoy dito. Para di natin lutuin yung ating sauce. Sinuman natin dito sa ating sibuyas. Ating bawang. Pagluto na yung ating bawang, ilagay na natin ating carrot dahil ito ang mas matikas sa lahat ng ating mga gulay. Lutuan lang natin siya ng konti. Ang ating green peas. Gagamit tayo ng frozen na green peas. Yung ating bell pepper. Kung anong available sa inyo, red, green, pwede. At ang ating sweet corn, gumamit tayo ng dilata. Lutuin lang natin siya. Lutuin lang natin ng mabuti. Pwede na tayong maglagay ng kahit konting asin. Ayan. Konting pepper. Magtira tayo para sa amaya. Pasiguradong malutong mabuti, maglagay tayo ng konting tubig. Kukuha tayo dito sa ating
lutuan ng pasta. Ayan siya. Check din natin yung ating pasta. Ayan. Habang hinihintay natin na maluto yung ating pasta, lutuin din natin maluto yung ating mga gulay. Ayan siya. Test natin. Matigas pa. Ito. Dagdag pa tayo ng konting tubig galing sa ating lutuan. Ayan, luto na siya. Set aside lang natin. Ito. Set aside lang natin. Ayan siya. At gagamitin din natin ito sa ating lutuan. Yung ating cream, dito natin siya lulutuin ulit. Sabay tayo ng ating butter. Ayan siya. Lagay din na tayo ng mga 3 o 4 na dahon ng ating salvia. Sisilbing amoy. Para maamoy siya, malasa. Yan. Ingatan lang natin na huwag masunog yung ating butter. Dito natin lulutuin yung ating flour. All-purpose flour po ito. Yan. Ayan, lutuin lang natin mabuti yung ating flour na siyang magsisilbing pampalapot sa ating white sauce. Ayan siya. Ayan. Pagluto na yung ating flour, lalagay na tayo ng ating fresh milk po ito. Tira lang tayo ng konti. Ayan. Lutuin lang natin hanggang lumapot siya. Ayan siya. Ayan, kikita nyo guys, yung malapot na siya. Ayan, pwede na natin idagdag yung ating natitirang fresh milk. Ayan siya. Luhit lang po para hindi siya masunog. Ayan siya. Ayan po. Pwede rin tayong magdagdag ng ating black pepper, chili flakes. Chili flakes, ano po ito? Optional po siya. Ayan. Kung gusto nyo mas maanghang pa, pwede pa kayong magdagdag. At pag lutong-luto na yung ating sauce, pwede tayong ilagay na nating gulay. Ayan siya. Ayan. At ang ating pasta.
konting tubig para ma-reach natin yung pagka-creamy ng ating pasta. Yan. Ayan po siya. Konting tubig na. Paalala lang po, yung pasta natin, huwag nating lutuin masyado sa ating lutuan ng pasta. Lagi kong sinasabi na dito sa ating sauce na finish yung pagkaluto ng ating pasta. Yan. At pwede natin tikman. Konting asin. Yan siya. Ang ating parsley. Pwede natin i-off yung heat natin. Ayan na po ang ating pasta with white cream sauce. Yan. So creamy. Ito na yung kinalabasan ng ating white sauce pasta. Sana nagustuhan nyo. Till the next video. Thank you for watching.